Si Ella Roa, may tanong, I try to buy from an online shop sa Facebook that looks like a legit shop. Through Gcash ko yung mark ang kanyang bayad, hindi cash on delivery. I waited for days pero wala akong natanggap na item. Kinuha lang nila ang pera. Tama po ba ang ganitong paraan ng online shops na walang COD, cash on delivery as mode of payment? Paano rin sila mahahabol ng mga biktima? Yun nga, so very common 'yan eh. So dapat gagawin nyo, huwag kayong bumili sa mga hindi legitimate na online na mga tindahan. So bago kayo bumili, kailangan uh, 'yung tindahan na 'yan at least registered 'yan sa mga may may business permit, may mayor's permit, may DTI permit, at least man lang uh, may mahabol mo kasi you, you do not deal with somebody that not that is not existing. Baka imaginary account yung kausap mo jan hindi pala tao yan well, say, di, hindi tao hindi tunay na tao kasi fake mga mga account nagbebenta ng bagay tapos kinuhaan ka ng pera tapos wala kang kausap pala na tao jan so moral lesson be uh, kailangan mong i-demand na at least may uh, legitimate yung kausap mo wag kang makipag-usap or makipag-deal sa tao na hindi mo kilala or wala kang ay, hindi mo alam ang identity na tao na 'yan. Attorney, anong pwedeng gawin sa mga restaurant na malayo sa picture or poster ang mga pagkain na inihahain nila? Tulad ng experience ko sa poster ng yung cheese, dapat lagpas sa pati ang laki. Pero nang dumating sa akin, kayo Mark, git na lang pala yung keso. Tapos ang akala mo naman eh ang laki ng burger ay nahirapan kumain ng model. <laughs> Pagdating sa akin, uh, dalawa ko yung Mark, dalawa kagat lang. <laughs> Parang, hindi niya expect part baka ko yung Mark. Baka dalawa kagat kasi malaki yung bibig mo. <laughs> Di ba? Uh, ganun lang yan eh. Or, other options, baka, baka yung picture, uh, nakazoom naka-zoom lang yung picture. Pero kung for sa tingin mo na may panuloko, iba-iba kasi yung samatay. Eh, minsan naka-zoom yung pag-post ng picture or hindi. Pero sa tingin mo na may panuloko na, kasi nakalagay na sa picture, ang laki ng picture, ah, ganun makagat mo. Tapos, ang hamburger pala, ganun ang kaliit ang hamburger na yan. So, subang liit lang pala. Dewende, akala mo, giant burger, tapos dewende pala. So, anong gagawin mo? So, that is probably pwedeng panuloko yan. Pag panuloko kasi, if you think na niloko kabilang bilang isang consumer, you can complain, file a case against the restaurant, doon po sa DTI, Uh, in violation of the consumer's right, you can also go to the to the LGU na nag-issue ng mayor's permit para ipa-cancel or ipa-suspend ang kanilang mayor's license. Marami din siguro kay Mark ang kumbaga mas malaking epekto din kung maraming mga Uh, customer na magreklamo, hindi lang isa. Uh, mas maganda maraming customer na magreklamo. Kasi, for example, ang hamburger, sobrang laki, ganyan ang hamburger. Tapos sa uh, pag-deliver, ganyan ang pala kaliit ang hamburger na <laughs> kinain mo. Isang, isang lamon mo lang, ubos na. So, <laughs> klaro, klaro na pa may panuloko. But kung may exaggeration lang, lalo na pag picture si lang, maybe hindi naman. Pero basta may panuloko lang. Basta sigurado na may panuloko sa mga consumer, yes, you have the right to file a complaint against that establishment. Si Nard Mons, -mark, sa ating text line, may tanong, Attorney, paano kung pinikturan kami ng friends ko sa isang restaurant, tapos idali si sa poster nila for promotion, uh, for promotion or discounts, yung kanila mga larawan, Q -mark. with no permission, ano po daw ang dapat nilang gawin? Uh, pwede kang mag-file ng case. That is illegal, violation of your right to privacy, and in the very first place, ginamit yung pagbumukha mo para pag pagkaperahan, iba yun. So that is illegal. So pwede kang mag-file ng kaso laban sa kanila. Uh, that is right to privacy and also damages sa ginagawa nila na paggamit ng pangalan mo. Attorney, pag isa bang resto bar ay nagbebenta pa rin ng panis na pagkain, aba, maaari ba itong maipasara or kasuhan? Yes, pwede kasuhan yan uh, yung mga panis na pagkain. But siguraduhin nyo na panis yan. Okay, kailangan may isang expert witness tayo na magsasabi na yung kinakain ninyo, panis, lalo na pag kinain nyo yun, tapos kumuha ka ng medical certificate, nahilo kayo sa pagkain or na nalason kayo sa pagkain na yan, so yes, pwede yan. So you can file a case sa uh, DTI in violation of consumer's right. Pwede natin ipa-cancel ipa, -ipa or ipa-suspend yung kanilang mayor's permit, yung kanilang uh, mga permit sa uh, yung sanitary permit nila para at least hindi na sila maka-operate pending investigation ng pagkain mo na nalason ka sa kinakain mo.